Yun, so hello mga kapadyak, panibagong araw, panibagong adventure naman with me. So kung bago ka lang sa akin YouTube channel, alam mo din gagawin mo, click mo na yung subscribe, hit mo na rin notification bell para updated ka sa mga padyak adventure ko. So yun today, magbabike check lang tayo ng bago natin bike dito sa Quezon Province. Pero ito galing to sa Mindoro, sa Crack House. Yan, in-order pa namin itong Brandon Tosek sa Mindoro, tapos dineliver ng Crack House dito sa Quezon Province. So thank you very much po sa mga may-ari dyan, kay Ma'am Winnie and kay Sir Radel. So ayun, bike check natin to kung maganda talaga itong setup nitong Brandon Tosek na to. So ayun, hope you enjoy this video guys, and ayun, tara, let's go, bike check tayo for today. Yun, so hello mga padyak, simulan na nga natin itong bike check natin dito sa ating Tosek Brandon. So meron kaming in order na dalawang 27.5 ang size, medium. So itong kulay blue, pati itong kulay red. Yan, tapos ito dalawang 29ers na Brandon Tosek din. So isang black, pati isang yellow green. So ayan. So ayun, bike check na tayo. So ito yung brake set niya, hydraulic na. And si Mars yung kanyang brand. Si Mars, yan. Then dito naman tayo sa shifter. Shifter niya ay Sensa MX8. So 8 din yung cogs niya dito. So yung cogs niya, 11 to 40 teeth yan. Tapos dito MX8 din yung RD. Yan, tapos dito 1 by ano siya 1 by 8. So try natin yung shifting niya. Wait lang try natin kung maganda yung shifting. Yan, okay naman yung shifting niya. Siyempre mas iba pa rin talaga yung pag Shimano talaga yung RT mo, pati yung shifter niya. Okay na okay siya. Ito naman tayo sa tires niya. 27.5 yung size. Compass, 27 TPI casing. New upgrade. And inflate siya hanggang 40 to 60 PSI lang siya. So, ano bang pinakang size ng gulong niya? Yan. Sa isang gulong niya 27.5 by 2.10. So okay na okay rin to. Itong gulong na to para sa sa pag-trail. Pati yung setup niya parang goods din siya sa light race Yan. So ito syempre yung brake set niya. Ay yung brake niya sa may disc ay Shimano's rin. Then ayun, may freebies sila. May freebies silang binibigay sa atin pag bumibili tayo. Naka-aerowick na siya na battle cage, tapos meron tayong backlight. So, ayun. Sa fork naman, dito tayo sa fork, Tosek Ren, Tosek Alloy, 6061. And then, dito sa seat post niya, bakal, Tosek din. Pati yung saddle niya. So, ito naman dito sa stem. Sa stem naman niya ay short stem lang siya. Yan. So, ayun. Okay na okay siya pang trail Pati, siyempre, mas okay ako sa mga trail. Then, 7.5 frame, medium size. Superior quality frame, instruction, Brandon. So, ayan. So, ayun lang. So, yun lang yung bike check natin for today. And, yan. Yun nga, nga pala sa mga gusto ng gusto magkaroon ng Tosek Brandon, maraming Tosek Brandon sa Crank House. So meron silang 4 na branch.
Meron sa Calapan City, Oriental, Mindoro. Then sa Batangas City, sa may ano yun, sa may bayan lang ng Batangas, sa pagbaba ng UB. Then isa sa Silang Cavite. Tapos isa sa Novaliches. So ayun guys, pipin ko na rin sa description box kung saan yung pinaka-address nila para makita nyo. Para napakaganda na itong bike na to, lalo na sa mga beginners. Mas okay na okay siya. Then mura lang yung bigayan ng crankhouse eh. So normal kasi doon ako kumukuha ng mga bike parts ko sa Calapan. So ayun guys, hope you enjoyed this video, and ayun, kung nasayahan ka, subscribe mo na to and hit mo na rin notification bell para updated ka sa mga padjak adventures ko. So ayun, shoutout ko lang yung mga tropa ko dyan sa Mindoro. Yung Mindoro Bikers Community, yung Mindoro Pro Cyclists, yung mga pick-up bikers natin dyan. And ayun, sana makabalik tayo sa Mindoro para makapag-bike na ulit tayo ng ayos at magkaroon ulit tayo ng mga community ride. And ayun, nga pala, may isang araw nagkaroon kami ng padjak tulong para sa isang babae na may sakit. So, hindi lang kasi sa Mindoro Bikers Community kasi hindi lang para sa pagbabike ang ginagawa namin, kundi tumutulong din kami sa mga tao na nangangailangan para lang makatulong. So, ayun guys, stay safe tayo lahat and be safe, and hope to see you again soon, and hanggang sa muli. Tara, let's go. Thank you very much. Like a Hellcat.